Yun, magandang araw guys. Meron na naman tayong isang mechanic. Ito. ECG air guns. So, pinadala to guys. Walang regulator tsaka tangke. Kaya naghanap ako ng regulator na yung mga pinaglumaan natin, mga sirang regulator. Kahit yung tangke ko to guys na 0.6. So ito muna yung pagsasukatan natin sa bat. Kasi pinadala to, papagawa ng bat. Hindi sinamahan ng regulator tsaka tangke. Pala to guys, rifle type na bat ang gagawin. Hindi siya bullpup. Rifle type na bat. Yan. So, tabayan na nyo guys yung paggawa natin. Yan. Maganda-ganda na yung gawa ng GCG ngayon. Maganda na yung design. Yan. So, konting improve na lang. Magiging maganda na rin yung ano niya, yung receiver niya na ginagawa. So yan, okay guys, gawa natin to ng bat, rifle type. Yan guys, yung yung ipapatabas natin yung bat. Yan, may konting sunog dito. Yan. So ipapatabas natin to guys. Stay tuned lang. Yan. Yan yung gusto niyang bat. Hello sa lahat ng mandirigma ng bukid. Ito po at ako'y muling nagbabalik. Tayo po ay muling maghahasik ng bangungot sa mga peste ng bukid. Damputin ang ating sandata at umpisahan ng paggagala papunta sa ipinangakong lupa para sa mga pesteng daga. Ilocano
Yun, so magandang araw guys. So natapos na natin yung ano, kay JCG. Ito. JCG na receiver. 5 inches. 5 inches na receiver. Yan, may butas dito. Yung adjustan ng power spring niya. Hammer spring. Medyo malong palabitin to. Yung receiver niya. May sumasabit sa loob. Sa receiver. So yun. Ito guys, yung ano, ginawa natin. Yan. So yan. Yung mga gustong magpagawa guys. Iwan ko na lang sa description yung ano. Yung contact natin. PM mo na lang ako yung mga gustong magpagawa. Ito yung design na gusto niya. Mili na lang to guys. Para magaan daw. Kaya mili na. So yun. So hanggang dito na lang guys yung video natin. Kita-kita ulit tayo sa next na video natin.